lalagyan natin ng kaunting asin. Kaunting asin. Ang ping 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 ping. Pagkatapos lalagyan natin ng ping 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 seasoning. Lalagyan natin ng gold. Ayan, ping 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 ping. Ayan, welcome back, welcome back. Ngayon pong araw ay magluluto tayo ng isang napaka-espesyal na ulam dito po sa Northern Samar. Ito po ang tinatawag na ito, ipapakita ko sa inyo. Ayan o, anong tawag dyan? Comment down below dun sa mga nakakilala kung anong tawag dito. Basta pagkakaalam ko, ang tawag dito ay lokig. Lokog po, opo. Ito ang lokog. Ito ay matatagpuan sa baybayin. Ayan, ito po siya yung nadulas yung Tagalog ng lokog. Hindi kasi maram. Ha? Ano? Pinhasol? Ito po ang pinhasol. Pinhasol. Ito ang lokog, pinhasol. Pinhasol bang Tagalog dito, kuya? Ayan ang laki. Ang tawag nito ay sahang. Ayan. So, napupulot po ito doon po sa baybayin, doon sa mga bandang mangroves ng baybay. Ayan. So, masarap po tong pang-ulam. Lutuin na natin, tara. So, ayan, ang unang gagawin, syempre, kailangan siyang tutuhan. Tutuhan. O, kumbaga, bawasan yung mga ganito para pag naluto, madali siyang tanggalin yung kanyang laman. Ayan. So, pagkatapos, pwede na siyang ilagay dito sa kardilo. Ayan, ha? Oo. Ayan, nananagadol lang, Ayan, nakukuha lang po dito sa may dalampasigan ng aming barangay, may dagat po. So, ito parang umango. Oo. Si Terence. Ayan, yun pala. Ang kanyang hugis, ito yung tirahan ng umang. Ano bang Tagalog ng umang sa Tagalog? Uming. Ayan, So, tinitira niya ng uming. Pagkatapos nito, lalagyan natin ng gata. Ayan. Tapos, pagkatapos na malinisan yung mga puruton, mga puruton, syempre, pupugain na natin yung gata. Ayan. So, yung unang gata, yan yung tatawag sa sawaray na hatok. Tapos, yung pangalawang gata naman, siya naman yung ginagamit natin sa pagsabaw doon sa mga puruton. Siyempre, pagkatapos, isasalang na natin at hahayaang maluto. Ayan, parang paluto na. So, ilalagay na natin yung hatok. Ayan. So, pagkatapos yan, lalagyan natin ng kaunting asin. Kaunting asin. Ang ping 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 ping. Pagkatapos, lalagyan natin ng ping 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 seasoning. Lalagyan natin ng gold. Ayan, ping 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 ping. Gold. Tapos, isasara natin at hayaang kumaladkad. LOL! Wow! Luto na! Yes! So, ayan, pwede na tayong kumain. So, ayan, tikman na natin. Syempre. Ang init. Ayan, ayan na siya. So, ang unang gagawin, tatanggalin mo siya sa loob. Ang init talaga. Grabe. Ayan, Tapos, tatanggalin mo yung kanyang tinai. Tinai. Ayan.
Tapos pag natanggal na, pwede mo na siyang kainin. Grabe. Ang sarap. Para lumabas ganyan. Maraming teknik yan. Pa.